Iyang ako sa relyanan ko. Ngunit babacuan daw like mas sa karakapang ngawaw bago para sa matray ko. Kaya po nito narasong kala po ko o manan waw Pompeo. Waw na tapo para sa nangan ko. Waw kasabang maaglagan na nalakonan kanyikan. Echungar waw choro to kasabang matray kapnawing Pompeo. Karyang kapnawing Pompeo. Speaker ng Pompeo State Legislature kaysa sa kopon lakalap. O nakalap kayo tikaros ng pwede mamusat siya ako government. O blank may wawang tron wein sa. Yes, sa akong masyero man ranwatch. O ngay reading trowen, mababat ko ang pakitarong watch. Sa akong masyero man ranwatch pe, kasasalaben katokan tron. Irail School ng Guardian Professional Master of Business Administration sa University of Guam, UOG. Tatyong kasalawan na Irail tatawagan from delivery service. Tatatawagan peidaidih tukso tatawag from ni Senwar Elementary School ni April Irail Research City. Kabisagan tatawag Irail nagkasilisap tuwaw ang Association of Pacific Island Legislatures, ABIL Conference, Irail na Pompeo State Legislature Chapter ni October isa Irail isa Irail Research Irail. Oye wala ang Guam Legislature ka natatsuan LBM Chon Yakobor Watch, Aldaban Project Watch. Kompak masani kawehwepen sa Watch, ng video and rang karyaw ang kaslisa tuwaw ang ABIL General Assembly na patron ng PCCH YouTube channel. Nanarach my presentation da KPS, wala daw ang Guam kantatsuang kasalita me, nagkitrong tukach kung kasilang kila awa tayo, mawawag ang Mario po. Hayakay kung kaklendawan awa isa, mawawag ang Mario na po. Wiyatan sa apiswat wiyak sen sawasyo o way ka ng Pacific na narayrang katusalen da somawang COVID-19 o pilyang kasama narayrang chika. Rapipetyo ang kasalita na paras na baan o atrawini tetukso anang sang nisto at one more. Rasosya na nakaw na bata actress, tataroksyon ang wasar petpetyo yan, wa actress ang sapo pon petyo yan ng system, tensi makasyang at ron po ka. Icho na nakapetpetyo ang order da otro, yay laban do kaya actress silo. Nakarasape, construct, meal, royal. Na automatic o tangkap tabarating location, tawasan na aranas mawya order petpetyo. Wala daw Guam Legislature petyoan mawyaban service da sahpis watch, yay ang kamaben karos na petyo sapo pinbong sandagekan, meron na ng song kapalo karwal. Yay wan tatawag watch makasansalatong yawiyat ni April Irail ng wein kuchu. Yay na choto da sabon masyarong ang ranwatch. Makomasa niya tatatuan at video watch o kupurkito sa kasansalatang watch. Akong kupurkalangan, like o share video watch. Subscribe ang PCCH YouTube channel. Follow PCCH Facebook page. O pipipay ang PCCH AM Radio. Katap ko tayo sa tuwaw. FM Radio wala sa 80 silo. O pilyangan ki FSMTC. Kaibo TV channel Risa Irail. Pokong yung kakmangin tapatsuan. Rong kakakan matatasuan mo rin match. Kailangan ng purkaros to kasarili. Sa